Hello guys, this is Boy Bulkit. And I'm GC. Ngayon guys, turuan namin kayo sa bagong gawa-gawa namin na pagkain. Pero for sure guys, masarap to guys. Ito ang tinatawag namin na spicy fish patties With herb. Ayan oh, masarap to. Ayan guys, pagsama-samahin nyo na lang yung nakikita nyo sa video ngayon. For sure kilala nyo man yan. Tapos ilagay sa isang blender. Tapos, ayan, blend nyo agad. Ayan, pag nadurog na guys, lipat nyo na lang dun sa isang sidla na stainless. Dahil iinitin pa natin yan para maging tunay na hot spicy talaga siya. Hot and spicy. Oh, diba? Tapos biakin nyo na rin yung itlog nyo guys. Wala namang silbi yan eh. Ayan. Blend nyo yung itlog nyo. Tapos lagyan nyo dyan ng isda. Pagsabay nyo nang haluin dyan para save kayo sa kuryente. Ayan. Pwede na yan. Dagdagan nyo pa para may paibigay kayo sa mga kapitbahay nyong chismosa. Ayan, lagyan nyo na rin ng basil, pampasarap, at saka lagyan nyo na rin ng maraming malunggay. Maganda rin yung malunggay sa health. Sa health. Ayan. Tapos lang maglagay kayo ng mantika. Prito nyo agad. Pwede nyo gawing bula-bula na style kung marami naman kayong mantika. Tapos guys, pwede nyo rin namang i-flat para mas makasave kayo sa mantika. Tapos maaari nyo rin lagyan na mas maraming sili. Tapos ibigay nyo lang sa kapitbahay yung chismosa. Ayan. Para mas lumaki yung anong tawag nito? Yung simod. Ay, Tagalog si Simon? Ha? Yung uso. Para mabukad yung uso. Tapos guys, maaari din kayong bumisita sa bahay kubo ko. Ayan, walang problema dito sa bahay kubo ko as long as madala kayo pagkain guys. Smile tayo dyan. Ayan ha, mainit-init pa oh. Hello guys, nana mo ang finished product sa among iluto nga spicy fish patties with herbs. Muna siya oh. So, muna siya ang iyang sauce, ang sausawan. And of course, muna gid ninyo sa among iluto, di ba? Nakita ninyo ginagyon sa namo pagluto nina. Simple lang guys, awata lang ninyo kay mas makasave mo ani. Labi na kung labi na mo na isda nga tamban, nga medyo barato ra. Nya mo ba kay mo kanog tamban? Guys, awata lang ni guys, di sa kabantayan na guys. Lami kayo mong kayo. Marami ito, mga lami. Amo, syempre, tilawan. Ito na natin. I-dip lang yun din sa kwan, sa sawan. Lami kayo guys. Diba? Pamilit na lang. Parang, sakto na sa stick ba? bas lang. Mas lami panis yung eggs. Ba? Nya, ang sauce. Lami ka suyog. Ang sauce guys, natural kayo. Wala yung mga danan pa preservatives dira. Mga kadala na buhat ang sauce. Ano yung sauce? May kayo. Guys, aron mapamatutan sa inyo guys nga lami gid ang among kuan gihimo. Among invite ang isa ka staff sa artistang Hilaw. Realize si Tamo Moy. Hey Moy. Buka man, buka. Eh, makagili pa talawan among gihimo nga finished product namo ni DC. Karon, di mo nang chat para amo ko. Di mo nang chat para mo tilaw. Okay? Lawan yung rana ko. Nga na. Ilubog gid ka dip man na siya. Okay? Lami ba? Guys, lami ba? Lami? Parang gusto lami gini. Ngapain ba? Parang tilaw mo eh. Ano na boy? Ano mo ginilawan? Kakon mo din siya para ano? Mo gid na siya. Grabe mga mungiit.
apil. Lami? Mulahan, maulawan, naka-video ka. Lami, dili. So, wata ninyo guys, ang ang product ni JC Ulay-lain ang ato spicy fish. Ito ka na? Spicy fish. Patty with herbs. Patty with herbs. Thank you so much for watching and please don't forget to subscribe. Salamat!